ka-Lady Novo, sa mga naghahanap po dyan ng rear shock with canister na Profender Premium Suspension, available now at Lady Novo Company with 1-year warranty for Aerox V2, Aerox V1, Nmax V2. And by the way mga ka-Lady Novo, ang rear shock natin na Profender po ay standard size, plug and play, no conversion. Ang available color po natin, black and red. And sa mga naghahanap naman po mga ka-Lady Novo ng with canister for ADV 150, ADV 160, PCX 150, PCX 160, available now ang black and red. Xmax pa rin po siya. And sa mga naghahanap naman din po ng no canister na for Aerox V2, Aerox V1, Nmax V2, available na po ang black, standard size, plug and play, no conversion. Ito po yung mga no canister natin na available. And sa mga naghahanap naman din po ng PCX 150, ADV 150, ADV 160, PCX 160, Xmax na no canister, available din po ang black and red po natin. Again, standard size, no conversion, plug and play. And sa mga naghahanap din po ka-Lady Novo ng pang-click, available din po ang pang-click natin na no canister na black and red. Sa may off-road 4x4 trucks dyan, alam na alam nila ang quality and performance ni Profender Premium Suspension. Ito yung famous na shocks ngayon. Hindi lang pang off-road, may pang scooter na din. Yes, very true mga ka-Lady Novo. Totoo ang chismis. May pang scooter na. O diba, san ka pa? Sa Profender Premium Suspension, rear shock ka na. With 1-year warranty. O diba, ano pa bang hahanapin natin? Dito ka na sa Profender Premium Suspension, available now at Lady Novo Company. Thank you mga ka-Lady Novo. Ride safe everyone and God bless!